Bismillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So tiba na dua mga alaw na yan. Paganay ron na fitna to syubhat. So fitna to syubhat na lagi dang utatigin na akatashki ku fiddin. Ko to akaririm butir kasi ko agamang ka. Ibarat yan na suakidang ka panarima kasi ko Allah na kadirim butang ko na fitna to apakulu bigira sa kapan ako to fitna ay gira na sa kaniyan na al-uqu fi syirk kulu kaniya sa nguta kapan ako to sabab sa gimo to kadirim butir ka ko agama ino mga di dito sa agama wantawa ka giina ribatay kau to ama na nakaririm butang kaon karirim butang ka sa gingo to agamang ka awil bid'ah agup kesabapan sa dinga dikapakang gelbak sanggup to mga bid'ah pimba bagusi ko agama pimba bagusi ko mga simba ko Allah subhanahu wa ta'ala ikadwa tigo mga ulama na ikadwa mga unayan agyang kaya tiba Allah na fitna to syahawat ungko to fitna si kisugat ubaya ginawa tigman ay wallah inna nafsal amaratan bisu mata nati wallah asubinawa na ayad na kisuyan na sulangulangan ang mga galbak ang mga rarata sulangulangan ang mga gagalbak ang dini na mga rarata ando nagyang kaya fitna to syahawat na tinawahil ghaliba kal iftitanu bin nisa awil bilman dia natigyan so tiuba asip kisugat ku ginawa baya ginawa tano agu punsi ko mga bae fitna apaka punsi ko mga bae udi na fitna asi baka pun sang tua tamo ibarat yan na miya fitna ka sang tua tamok ka miya tembang kaon sang tua mga simbol si Allah subhanahu wa ta'ala kaya alangan kaniyan sa liya mo tua simbol si Allah subhanahu wa ta'ala sulangulanguan miya kaalangar ka sang tua simbol Allah na dito na fitna taman si ikaw darudupa ka taman si ikaw mga wata ka taman si ikaw tamok ka kadato ka na basta akaalangan kaniyan si ikaw simbol wallah na dito na fitna rakaw to tiubar rakaw to Allah subhanahu wa ta'ala ano mo na ikapaka lidas tanong saya kapaka liwtan sang kai fitna ami ang aluitan na paganayro na tigo mga ulama na ad-du'a mukit sapang ni si Allah mukit sa giyang utuwa pang ni si Allah subhanahu wa ta'ala lalayong tanwag yung utuwa pang ni tanong si Allah subhanahu wa ta'ala sa ayami aluy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tiyan idha tashahhada ahadukum falyata'awwadu min arba'ah ijira atigu Rasulullah amitu hayat kanu sa tahiyatul akhir na lidas kanu di na lindung kanu sang kaya pat kaklasan paganero na tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam min adzabil qabr punin si ko Allah malidas kanu kusiksa si ko kubur ika dua tigu Rasulullah na wa fitnatul mahya wal mamat so tiuba udina fitna si iko kawyug-yug na gusto ko kapapatay ika talwa tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa min syarril masihid dajjal lagu sukarata karataan wa yung ano niyan na masih ad-dajjal mana suidasan ika patatigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thumma yad'u li nafsihi bima badan lahu urian yan na mapasad kau tumang niyang kau tatan luwa tigu Rasulullah napakauriin kaon agiyong kaya ginawang ka ipang nika agiyong kaya andini na ginawa al-asimu thani ikadu kapakalidas tano sang kaya tiba muta tiba dua una yan tiba mi alwi tano agiyong utu at tigiyan al-ilm al-asimu thani al-ilm
Ikadua kapakaling tanong saya, kapakalidas tanong sa nga atiyo ba mabubumber na matawur tanong sa ilmu. Mapadalam mereka tanong sa sabut tanong sa iko agama tanong agama Islam. Kasabutan tanong agama kaya agama. So, Imam Ahmad bin Hanbal napansa katiruyan na tigil. An-nasu muhtajuna ila at-ta'am أو الناس محتاجون إلى العلم أكثر من حاجتهم إلى الطعام والشراب. Mata na tigu Imam Ahmad bin Hanbal aso mga tao na tituiran dunia makakailangan tantuiran dunia kailangan ang kaya ilmu sa mas madakal adi suka kakailangan nairan si kukakan na musukay no. Ano sabab? لأن الطعام والشراب يحتاج إليه في اليوم مرة أو مرتين. Kagi mata na tigin ang kuto panganangkan na ayabu ka kakailangan ng kau na kapakaya tigin na si usalungan na makaisa ulit na makadura buit makakan. Yuto. والعلم يحتاج إليه بعدد الأنفاس. Naswa tigin so ilmu na ayat tama na kakailangan ng manusia. Andini na kailangan na mapadala mereka ng otowa umang kadin guminawa mang kadin mabintang sakro ka bintang ka na paled ay na kailangan na ka ng otowa ilmu kailangan na kasukain ikadua to akilidas tanong sa giyang ayat tiba fitna amiyang aluitan wal asimu thalith na ay katalong apakalidas tanong sa giyang kayaan dini na tiba giyang utama miya dini na miya aluy tanong na al-ibadati wa ta'a wal amalu salih mungkotuwa kapadalam rakatan o mga simba wallah subhanahu wa ta'ala nagugiyang utama kapakapagamal tanong kapakagalba tanong sa mga amal ang mga salih mga pipiya ang dini na mga amal watta'ah naguso ka pangumunutan tanong si ko Allah nagusi ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sumanin amin italim mo niyan si ko sabda niyan maana si mga hadith ikapat apaka lidas tanong sa hagiyang ayat iba na tarbiyatun nafs ala al-iman billahi subhanahu wa ta'ala wa bil yawmil akhir. Mukutuwa kabiyata tanong kabata ka tanong kasina nada tanong sa giyang kaya mga ginawa tanong si po paratiya si po Allah subhanahu wa ta'ala igira miya kapuntagang kuto baya ginawang ka so kabayar ka wala na aya pili ang kana so kabayar ka wala kakagiding kakatawan so programar ka wala kapakay mas mapia to aligim to programa nga sa ginawa ka kaya sabab na so Allah na alimul ghaib katawan yan sulam-lamon na minggabi maana ida pangitali mo na katawan to wala na igira agyang ko to mu'min gira kaya bubaya ang kawalla subhanahu wa ta'ala na pakisabutan yan nakaswagama udi na pakipanggalubkian nakaambo to agama ang mabeloy adin na tao miya guntong sa giyang kaya dunia kaya mala na miya guntong si sa alungan na amawi mga bangsami mga pagaremi sa tanong utama na giyang kaya di na mabubaw sa tanong. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.